tayo. Mag-share muna ako. Magluluto pa ako ng fried rice kasi marami kaming rice na ubos. Yung egg, yung corn. Yan. Samahan niyo po ako. Mag-start na po tayo. Dito na yung ating kawali. Kawali ni ate MG Starawan. Sa kabila mag-prepare ako ng chicken.
din ako ng ating sweet paprika. Chicken natin. Try natin kung may lasa na. Asin. Pag wala po dito ko na. Egg. Kasi dahil ito pag magluto ka ng fried rice, pag may egg, keep steam siya. Okay, ito na yung fried rice natin na egg with sweet paprika. Fried rice with. Kaya kung gusto yung dry na dry din, pwede din siya. Dry na dry yung ating. Salamat po, Stan.
fried rice natin. Yung chicken. Yung chicken po. Okay. Chicken ko, chicken wings, pero yung chicken ko, ano siya, ano ba, ang bigyan yung fried chicken, sauce, nalagyan ko ng honey. Hirap ko lang taga-video. Dahil ko sa kapila. Ito naman yung aking magluluto tayo ng ito yung iron cast ko. Iron cast na lutuan. Ako na po ito. Kasi ito na may oil na yan. Sichuan anghang.
yung chicken ko. Okay na yung chicken natin. Parang puting. Paguin ko lang din. Magdalagyan ko ng ating honey. Deep fry na honey. Chicken. Kunin ko muna ito lang ito dito. Yung honey ko, nagdalagyan ako ng balik ko yung chicken. Yung honey. Hanggang na-cook siya. Cook yung honey. Yung single na ano lang ito. Single bone. Pinapit. Salamat Sis Arlene. Yes, ma'am. Ate Lily. Malapit na siya. Check natin ito. Okay na. Okay na yung honey chicken. Ito na siya. Okay na yung honey chicken wings.
And balik tayo sa ating workers. Ito yung message 1. Malambot na siya. Kasing lambot ng aking puso. Joke. Laging, ano to, joke hindi na. Kaya ko ng sugar kasi maalat siya. Konti. Then yung black pepper. Lemon thyme. Wow. Okay na po. Lagay ko na yung ating corn. Mash po. Kasi okay lang na ano din kasi yung ating corn at saka intention. Ay madaling luto na yan, ipakainit lang. Okay na yung ating Sichuan pork ribs. Okay na. Ito na yung Sichuan natin. Then next, lutuin ko ang alam nyo, madali magluto. Madali lang naman. Then next, ang lutuin ko ano, sausage na sweet and sour. Ito na siya ang ating kung nakikita yung mga nice yung mga kapatid. Hindi ko pa ako makamasuro kasi nakain sila ng maaga ang mga boss ko kasi ay mag-day yung mga mag-anak. Kakain pa sila. Dito pa kakain. Ano pa nga ba? Ano bang nangyari sa boss ba? Ayan. Ito na gamot. Sausage na sweet and sour.
Bang gagamitin ko. Walang tuloy ko. Para-paraan na kasi hindi mo bang suka. Celery. Wala akong celery. Wala akong pepper. Yung bell pepper. Yun na. Salamat po, Bostan, Miss Arlene, Ate Masyado, Pagkukong, Ate Lid. Nagulit pa ako ng gulay. Pero hindi lang mag-ito na ano yun. Ito yun lang. Okay na po. So, normal na talaga tayo ng
okay na. Thank you po sa pagdalaw, sa ano sa akin na nagluto. Sis Arlene, Ate Lady. Yan po ang luto ko po ng yung sweet and sour na sausage. Sana kaya kasi ito po madalian lang na pagkaluto. Para dahil walang kakain na. Kain na. Yung ating sausage na sweet and sour na Sichuan, yung maanghang. Ito yung honey chicken wings. Saka yung fried rice ko na paprika, sweet paprika and corn. Kanina. Salamat. Tapos na po ako. Hindi na ako mag-ano lang ang ating vegetable kasi madali lang naman. Stir fried lang ng garlic. Then po chicken powder. Okay na yun. Salamat. Thank you. Bye-bye na po. Salamat sa po. Alalay at saka andyan lagi. Thank you. Bye-bye. God bless. Ngayon, kasi natin makita ngayon yung sura ko. Pawis na pawis. Nakita ko sa inyo. Sana ba yun lang? Hello. Hi. Sige, para kung pawis na pawis. Thank you. Bye-bye. Thank you, God bless. Ito lang po sa embassy lang nagsabing po this life. Bye-bye. Thank you, God bless. Thank you po.